nag-hunger strike, naku, itong mga anchors po ng SMNI ni Pastor Apollo Kibuloy, si Yusek Badoy, dating undersecretary ha, dating undersecretary Badoy at si Ka-Eric, kasi kasalukuyan po itong nakaditin eh, dyan po sa House of Representatives dahil isinight into contempt ito eh. In short, bilaggo sila ngayon dyan sa Kongreso at nagka-hunger strike po itong mga to. Ibig sabihin po niyan, eh, ginugutom po nila yung kanilang sarili bilang pagtutol, allegedly, sa illegal detention. Kasi ang kaya na kanila tinutukoy dito eh, illegally silang detain dito sa House of Representatives. At bilang pagtutol, itong ginagawa nilang hunger strike. Walang kain, ka-coffee, para ipakita na tumututol kami sa naging desisyon ng committee na ito. Itong panel na ito, legislative franchise ito eh. Yung committee na ito dyan sa House no, na duminig at nag-cite into contempt sa dalawa. SMNI hosts on hunger strike slam House detention. Pushing forward with the hunger strike to highlight their protest. Ito pong mga host na si dating Yusek Lorraine Badoy and Eric Celis of Sunshine Media Network International o SMNI have denounced their detention at the batasang pambansa as an injustice. Ayan, kine-question nila. Kasi actually, kung napakinggan ninyo, napanood din ninyo yung hearing dyan, medyo may pagkasumobra na, hindi sa kinakampihan ko ang SMNI ka-coffee, no? May pagkasobra din itong mga ilang mambabatas na miyembro ng committee sa pagdinig na yan. Pero hindi rin natin sila sabi na hindi nila karapatang i-cite into contempt itong si Ka-Eric at itong si dati Yusek Lorraine Badoy. In a Facebook post, Celis insisted that he and Badoy have been illegally held after appearing before the House Committee on Legislative Franchises. Itong Miyerkules lamang po yan, napanood din po natin yan. Pwede rin palang mag-cellphone, tama ba? Sa loob ng detention, dyan sa HOR, pwede rin palang mag-cellphone. Kasi, syempre, hindi naman yan yung typical na bilangguan, no? Iba rin po yan. Pero syempre, hindi ka rin malaya kasi hindi ka naman pwedeng lumabas ng premises ng HOR. Ano sinasabi dito ni Ka-Eric? I-quote natin siya. I and Dr. Lorraine Badoy are now entering the second day of our hunger strike or hunger protest as we continue to resist and oppose our serious illegal detention at the House of Representatives. Yan po sa batasan complex according dito kay Ka-Eric. Kung ito ay mapatutunayan na illegal detention, may liable sila dito. Eh pwede nilang kasuhan itong mga mambabatas na illegally nag-detain sa kanila dyan sa House of Representatives. Eh, may resources yan eh. And sa tingin ko, sa basa ko doon sa nakalipas na hearing, isuportado sila ni Pastor Apollo Kibuloy base doon sa confidence no ni Ka-Eric at ni dati Yusek Lorraine Badoy. Sa basa ko dito eh, may bas-bas ka-coffee. So, suportado sila ng management ng SMNI. Celis was cited in contempt during the committee hearing on the SMNI's media franchises for refusing to reveal his source who provided information that Speaker Martin Romualdez has a $1.8 billion travel fund. Badoy was similarly cited in contempt for allegedly acting in a disrespectful manner and refusing to tell the truth to the panel. So yan kasi yung sinasite nitong mga miyembro ng committee na ito, itong House panel na ito, no? Yung isa sa mga provision na parang bastos ito mga resource person. Kaya pwede nila i-cite into contempt yan dahil sa pagiging disrespectful nila sa mga miyembro ng committee. Pero minsan subject to abuse eh. Itong authority na ibinibigay sa miyembro ng committee. No? In fact, ang Korte Suprema, may recent decision sila dyan eh. Naglabas sila ng recent decision dyan na hindi basta-basta ang Senado, particular, mapinagsabihan din sila dyan, na hindi kayo pa basta-basta pwedeng mag-cite in contempt ng inyong mga resource person. Pero ito, nangyari na naman ito. For sure, may appeal na naman yan dyan sa Korte Suprema. Tingnan natin kung ano mangyayari dito at kung hanggang kailan nilang i-detain itong dalawa na ito. Please keep us strong by your prayers and moral support for God, country, and our people. We shall persevere, according kay Ka-Eric. For her past, Badoy insisted that their detention trampled upon their rights as members of the press, our democratic rights to free expression. Pero ang sinasabi naman ng Kongreso, hindi ito issue ng free expression, hindi ito pag-atake sa freedom of speech, no? The right above all rights is being trampled one on by the government, and our freedom of the press, where the government is being held accountable to the people, is being demolished right before our very eyes, according dito
kay dating Yusek Baduy. Ano, sa tingin ninyo, ka-coffee, hanggang kailan magtatagal itong hunger strike? Mahirap yan, ka-coffee, ha? Alam ko dyan, tubig lang ang iinumin mo dyan, eh. Walang kain, eh. Ang problema, hanggang kailan tatagal, di ba? And paano kung may manangyari, ha? Worst case scenario, halimbawa, nag-pass out, no? Hinibatay itong nag-hunger strike. Sino may pananagutan dyan? Or may mag-develop na sakit, kaninong pananagutan niya? Sa kongreso ba yan? O sa naka-detain? Ano ba? Hindi rin ako pamilyar dyan, eh. Kung sino may liability dyan dito sa hunger strike na yan, eh. Siyempre, cargo nila yan. Nandiyan sa kanila yan. Kumbaga, kung yan ay bilangguan, eh, kung masawi, worst case scenario, masawi yan sa inyong kustodiya, may questionable yan. Malaking bagay yan at kinakailangan magpaliwanag ng kongreso dito. E tingnan natin kung hanggang kailan kaya ng kongreso, and ganoon din, hanggang kailan kaya nila ka-Eric at nila Dr. Lorraine Baduy na mag-hunger strike. E ilan ba, ilang araw ba ang kaya ng isang individual na hindi kumain? Ano yan? Parang 14 days? Parang ganyan natin. Actually, mahaba na yung 14 days na walang kain, eh. 7 days, eh. Medyo hirap ka na yan, ka-coffee, pero less movement, ha. Kung may tubig, yan kaya pa naman. Pero medyo mahirap-hirap ito, ha. Mahaba-habang, actually, ano ito, ka-coffee, no? Hindi lang ito forma ng pagprotesta, eh. Parang, ano ba ito? Depende rin sa tao, no? Pero parang pinarusahan mo rin ang sarili mo, no? Dinideprive mo yung sarili sa pagkain at sa sustansya, sa nutrients, eh, mukhang hindi kakayanin ng katawan mo. May katapusan din yan. Pero, tingnan natin, second day pa lang naman, hintay tayo kung hanggang kailan tatagal itong dalawang anchor at kung hanggang kailan kayang tiisin ng House of Representatives o ng Kongreso itong dalawa na nag-hunger strike dyan po sa House of Representatives. Dino Mandy, karma sa pambabastos ni Dutay kay President Lenny kay Sara bumagsak, sabi ni Dino Mandy. Ganun ba yun, sir? Kay Zinaida Villanueva, bastos at sinungaling naging yung dalawa. Nakikita naman ang mga actions nila. Actually, may pagkukulang si Ka-Eric doon sa, ako, personal take ko ito, ka-coffee, ha? Dito sa pag, parang ano, eh, na-highlight masyado ito 1.8, eh. In a way, naka-apekto ito sa reputasyon ni Romualdez, no? Pero again, di natin kinakampiya si Romualdez dito, si Ka-Eric. Eh, pero ha, ito ang pero. May pagkasobra din, sumobra din yung ilang miyembro ng House of Representatives dyan. Ibig sabihin, tabihan, nakalulungkot nangyayari sa ating gobyerno, sobrang gulo nila. Actually, ma'am, yan talaga ang politics dito sa Pilipinas, no? Isang kailangan mo na lang masanay, eh, dahil yan na talaga yung landscape, political landscape dito sa Pilipinas. Sol Talawan, no? No to pro-China. Lori, mamawag, sabi ni Ma'am Lori, choice nila, di kumain. Yes, choice nila yan. Pero kaninong pananagutan niya, if ever, no? May masamang mangyari dito sa dalawa. Ay, syempre, marami din po ang supporters, no? Kung titingnan nyo nga yung comment section, marami din po yung mga sumusuporta dito kay Dr. Lorraine at dito kay Ka-Eric. Eh, syempre, hindi naman nila pwedeng i-let go lang yan. Kung may mangyayaring masama, syempre, babalikan din nila ang House of Representatives dyan. Pagpapaliwanagin din po nila yan. So, medyo complex, pa-complex ng pa-complex itong issue na ito dyan sa Senado, at hindi ko alam kung meron panibagong schedule ng pagdinig ng Committee on Legislative Franchises, no? Kung magkakaroon ng round 3 sa hearing na yan, ang tabayanan natin yan, ka-coffee. Army Badilla Magtarayo, kay Alfred, nakikinig sa atin sa Facebook, ko, happy viewing po sa inyo, kay COVID Pandemic, ang gaganda ng pangalan niyo yun, COVID Pandemic, shoutout po sa inyo, kay Ruth Impanto, Melodina Moya, kay Madonna Brenner, shoutout po sa inyo. Ernesto Urbano Darang, yan, nakikinig po sa atin lahat yan. Nandiyan dyan sa Facebook. Kung pwede naman, sanang masolusyonan, eh, gawan na lang para iwas sa gulo. At worse, may masaktan pa. Sana magkaisa na lang lahat para sa ikabubuti ng lahat. Sana mang ganyang kadali, ma'am, no? Sana nga, eh, kung ganyan yung pag-iisip ng lahat, eh, hindi tayo hantong sa mga ganitong klase ng sitwasyon. Teka, ang lalim ng pangalan na Inti, ni sabi ni Inti Mafi Muk, Inti Fami. Ang haba, no? Mukhang mali ang sinasabi ni Eric na si Speaker ay may travel expenses 1.8 billion, tapos may lumabas na COA, si Sara pala ang may 1.6 billion na travel expenses. Ako, hindi rin naman ako naniniwala doon sa sinabi ni Ka-Eric. Pero ang kanyang argument dito ay patanong niya ka-coffee, no? Dito kay dating
Secretary Greco Bellica. Pero yun na, ang kabilang argument, bakit doon mo itatanong? Bakit doon mo i-verify kay Greco Bellica? Eh, dapat i-verify mo yan doon sa agency concerned. No? In this case, itong House of Representatives, doon may pagkukulang si Ka Eric dito. Sige, nasa tingin ninyo ka, Coffee. Aqua Viz, Badoy lied right up to her nose so she deserved to be cited in contempt. Her drama self-acknowledgement that the daughter of a congressman did not work. Badoy, nag-fake news din niya si Manny Pacquiao, sabi ni Aqua Viz. Actually, marami din ang hindi kasundo actually sa totoo lang ni dating Yusek Lorraine Badoy. No? Kasi vocal din ito sa mga issues ka, Coffee. Kaya medyo hindi siya rin nagkakasundo yung ilang mga actually specialist din ng dating USEC. Ang aga kasi nila, namumulitika, sabi ni Neil de Galvez. Eh, next year, malapit na, ka-coffee. Yan, eh, tatakbong mga senador. Siyempre, magsisimula ka na mag-ingay dyan. Kinakailangan mo nang magsimula dyan, no? In preparation for the upcoming elections. Next year, mas malala na naman yan. Ang ingay dyan. Daming problema, dagdag pa sila, sabi ni Pam Lori. Mabawa, gayon na nga. Ay, ka-coffee, sige. Baka nasa Facebook kayo, hindi ka pa naka-follow, hindi ka pa naka-like, yan, click lang po ang follow. At i-click lang po ang like, libre, wala naman po yung bayan. At kung nasa YouTube po kayo, ay, click lang po ang subscribe, ka-coffee, yan. Shoutout din sa mga ka-coffee natin nasa Facebook, nakikinig po sa atin. Magandang gabi po sa inyo. Sige, move on tayo sa ating next topic.